Hello mga friends! Nandito na naman po tayo para sa isang cooking tutorial. Then this time tayo po ay gagawa ng pudding mula sa mga pinaglumaang tinapay. Pinaglumaan parang pinaglumaang damit. After po nating hiwain ng tinapay, isang tabi po muna natin siya. Then tayo po ay magmi-mix ng 5 whole eggs sa isang mixing bowl. And then we will add 1 cup of sugar. Mas maganda po sana kung caster sugar ang gagamitin natin, gawa ng mas pinong-pino po siya. Pero okay lang po kung ordinary sugar lang. Then we will add 1 tablespoon of vanilla extract. Then we will add 1 teaspoon of cinnamon powder. Marami po nito sa supermarket. Then 200 ml of cream or all-purpose cream. Then 3 cups of milk. Evaporada po or fresh milk. Next is we will add 100 grams of melted butter. Then mula po dito, tayo ay gagawa na ng layering. So, ilalagay po natin sa isang container yung bread na pinutol-putol natin. After po nyan, lalagyan natin siya nung ating mixture, yung parang syrup natin. And then, we will add raisins and our chocolates. Parang ano po siya, pinagpatong-patong natin. Parang pinagsapin-sapin ba? Then, ready na po siyang lutuin sa oven for 30 minutes at 180 degrees Celsius. The next is, magpe-prepare na po tayo ng toppings. So, add 2 tablespoons of butter. Hahaluan po natin siya ng flour na 1 tablespoon. Ito po ay lulutuin natin at medium heat lang po. Next is, hahaluan po natin siya ng 1/2 cup of sugar. Then, we will add 1 whole egg. Hahaluin po natin siya. And then, lalagyan po natin siya ng 1 teaspoon of vanilla. Next is, we will put 1/2 cup of milk. Then, haluin lang po natin siya ng haluin hanggang sa lumapot siya. Then, here's our finished product. I-spread lang po natin yung toppings sa ibabaw. Then, that's it. Well, we hope na may natutunan po tayo. And then, masarap po itong merienda. Hope you like it. And don't forget to subscribe and enjoy cooking.